Guys, andito na naman po tayo sa ilalim ng aming maguyabano. So ayan guys, sisilipin natin kung meron bang mga bunga yung ating mga tanim na guyabano. Dati ipinakita ko sa inyo guys yung mga rambutan. So ngayon mga guyabano naman. So tara, samahan nyo ako. Hindi pa okay yung aking boses ngayon guys. Medyo paos pa. Ang tagal kasi guys nung matanggal yung sakit ng aking lalamunan. So tara guys, samahan nyo ako at itutur ko kayo ulit dito sa ilalim ng aming mga tanim-tanim na mga prutas-prutas. So tara. Noong nakaraan guys, ipinakita ko sa inyo yung mga rambutan namin dyan sa baba. At ito naman po dito sa taas ay mga puno ng guyabano. So ayan po, oh, may mga bunga siya. Ayan sa taas at saka mga bulaklak. Asan ba? Hindi makita no. Ayan. Ayan o. Hanapin nyo dyan. Kung saan. At saka dito sa kabila, mayroong 3 bunga siya guys. Ito po, manilaw-nilaw na. Ibig sabihin, malapit na tong mahinog. So, kailangan kunin na natin to. So, ayan pa sa taas, guys, oh. Ayan, oh, 2 malalaki. Ayan sa taas, oh. Manilaw-nilaw na rin, guys. Pwede na yan kunin din kasi malapit na yan mahinog. Kapag hindi ko pa yan kinuha, malalaglag yan dito sa lupa. So, kailangan kunin na natin maya-maya. Ayan, oh. Dilaw na siya. Mga ilang araw niyan, hinog na yan. Ayan. So, tara, puntahan pa natin yung iba. So, maganda guys yung guyabano kasi ginagawang herbal nga to guys. Alam nyo ba yung guyabano ay herbal din to guys. Ito ay gamot sa mga bukol-bukol. So, pati itong dahon na to guys, nilalaga to. Pinapakuluan. Kasi pampatunaw daw to sa mga bukol-bukol nga. So alam nyo na, ito yung laging ginagawa ni Tres. Naglalaga ako nitong mga dahon nito guys. Tapos yung bunga niyan guys, maganda rin. Lalo na yung hinog. Kailangan magkumain tayo ng kumain yan. So ayan pa oh, mayroon pang mga bunga oh. Yung iba guys, rambutan na yan oh. Mga halo-halo na yung mga tanim namin dito. May mga puno ng santol. Ito, dalanghita. At dito pa sa kabila. Yan pa oh. Ang laking bunga oh. Yan. Ang laking bunga. Parang durian no. Yung ano niya, parang durian. Ang haba ng mga tinik-tinik. So, hindi pa ako nakatikim ng durian. Ano kaya yung lasa? Parang hindi masarap kasi mabaho. Ayan pa, ang daming bunga oh. Ayan pa guys, nakikita nyo ba? Ang daming bunga oh, ayan. At saka dito naman guys sa baba, mga ano yan, lukban. Yung suha. Tingnan nyo yung ano, yung niyog, nahulog galing sa taas. Natusok ng ano ng niyog-niyugan or lubi-lubi puno. So yan guys, puntahan pa natin yung iba. Yan pa guys, oh, mga tanim-tanim pa namin yan. So ito, namumulaklak pa lang. Ito, namumulaklak pa lang yung guyabano. At saka yung avocado, naubos na yung bunga. Namukbang na. Dito sa kabila, yung mga puno na yan guys. Mga ano na yan, oh. Yan, oh. Mga lukban tawag sa amin. Suha naman sa iba. Tawag nila sa iba, suha. So, yan. Marami mga prutas-prutas dito sa ilalim ng
Farm ni Tres Marias. So yan, ang dami pa dito guys ng mga guyabano. Oh. Mga maliliit pa yan kung titingnan, pero may mga ano na yan guys, bulaklak. So yan. So ayan po guys. Ang mga tanim na tres na mga guyabano. So ayan guys, ang daming bunga. Yan. Look. Madaming hinog, madaming bagong bunga at saka hinog. So ayan, di yan nawawala ng bunga guys. So magsawa ka na mga prutas-prutas dito. Yan sa kabila, mga rambutan pa rin yan, oh. Yan, mga buko, ang sarap magbuko. Yan, dito naman sa kabila, mga langka. Yan, yang bayabas yun, bayabas na malalaki. Yan, oh, walang bunga. Nabulok na, oh, yan, mga itim-itim na yan. At saka mga Indian mango. Dito naman guys, yan na, iba na yan, kamyas yan. Kamyas. At ito ay, may bunga na naman yung aming nag-iisang kakao, na napakatamis na kakao. So yan. Malapit ng mahinog. So yan, ang cute niya guys, oh, kasi nasa katawan talaga siya na natubo yung magiging bunga niya. Ang cute, 'di ba? Ayan. Yan, oh, ang liliit, yung mga bulaklak niya, oh. Ayan. Hindi makita. Ayan. So ayan guys, ipasilip ko sa inyo ang aming mga niyog. Mga bagong tanim na niyog. Pero malapit na rin to, mga ilang years. Mga ilang years pa nito guys. Mamumunga na to. Katulad nitong isa. Nauna lang to ng konti na taon. Ayan. Yung mga bagong tanim yun, oh, maliliit pa yung ibang bagong tanim. Katulad nito, oh. May mga panibagong tanim kami dito guys, kaso lang napiperwisyon ng mga kalabaw kasi wala nang mapagpastulan yung kalabaw. So yan guys, so ang sarap mag ano dito sa ilalim ng niyog. Pati dyan sa taas guys, oh, meron dyan mga panibagong tanim. Yung mga maliliit pa yan sa taas. Yan, mga bagong tanim yan. So paunti-unti may mga tanim kami. Bukod sa mga matataas na niyog, meron kaming mga panibago. Mga susunod. Ayan. Maniyog pa yan. So, ayan guys. Yung nakaimbak na yan, pang abono yan sa mga puno ng niyog. Fertilizer ba? So, ayan po. Ang maniyog ni Tres. Yung iba namumunga na. Ito, malapit na to guys, mamunga, oh. Yan, mga yan. Malapit na yan. Katulad nung sa baba, ayan sa baba, oh. Nauna lang ng konti, may bunga na.
Yan yung rambutan. Ang daming bunga ng rambutan, oh. So masarap mag ano dito guys, no, tuwing umaga. Kung meron ka ditong parang kubo-kubo ba. Tapos magkape-kape ka dito sa ilalim ng maniyog tuwing hapon at umaga. Meron kang table dyan, tapos magkape-kape ka. Ayan guys, hanggang dito na muna tayo. Thank you so much po for watching. Nilibot-libot ko lang kayo sa aming mga tanim-tanim. Sa lahat po ng aking mga viewers dyan, mga subscribers, mga ka-team ko dyan, mga sisikoy, thank you so much. At sa lahat ng mga bagong kaibigan, thank you po. Malabo ang aking camera. So, ayan po. Thank you so much. Bye. Malabo na ang camera ni Tres.